my channel! Today is my 20th vlog! Have a nice day! I hope you like this my video mga loves! So yung mga love, i-first harvest natin ang talong. And then the next natin ang okra at sigarilyas. Wow! Marami naman aging talong mga loves. Wow! So good! Eggplant! Good morning talong! Wow! Very malaki. Masarap ito, torta. So yun mga loves, meron tayong 3, 6, 9. 9 na pieces na eggplant. Natin ang okra. Sa mga loves, ito ang aming okrahan. Si Daddy marami planting vegetable. Ayaw niya ba? Very good kasi na if merong planting, only harvest lang, merong happy. See? Marami malaki na sayang. Marami kasi ni fertilizer. Mga loves, ini-next na natin ang sigarilyas. Mga loves, ang my favorite, sigarilyas. Loves, you eat always vegetable. Maraming vitamins sa vegetable. Sometimes ng meat. Very healthy kasi ang vegetable sa body. Thank you, sigarilyas. So yun mga loves, uwi na tayo. And then next natin ang squash. So mga loves, meron akong isang squash dito. Pwede na to. Oh, congratulations! Kabayo, very good sa akin. Si Daddy help sa akin. Change position si Kabayo. Yan mga loves, wala na si Kabayo. Kabayo, eating ng papaya. Very sayang. Marami kasing papaya dito mga loves. Yan. Meron akong 3 harvested. So yun mga love, i-request natin ang coconut. Kira po apo, tabi-tabi po. Maraming buko. Okay na to. Yan, meron pa sabaw. Yan. No need na nag-get kasi marami talaga buko na drop. Thank you buko. Mag-prefer na tayo para sa ating simple lunch. So yung mga loves, naka-prepare na ang ating mga ingredients. So yung mga love, first na natin itong rice natin. Hello. Yan mga love.
tayo para sa ating lunch. Next na natin itong garlic. Itong chicken cubes. Mga love, next natin itong pesos. Next na natin itong Persian coconut milk natin. Next natin itong squash. Next natin itong okra. Then mga loves, next natin itong talong. Next natin itong sigarilyas. Very half cook lang mga loves para masarap. Lalagay na tayo ng black pepper. Then mga loves, cover natin for 7 minutes or 5 minutes. Then lunch na tayo. So yun mga loves, nakulo ng ating ginataang mix vegetable. Bango! Tapos na tayo mag-cook ng ating lunch. Simple pero maraming vitamins.